up, what's up? Hope everybody's doing well right now. And I just want to say thank you sa lahat ng tumatangkilik ng aking videos. Maraming salamat sa inyo. And don't worry, kapag ako sumahod, I will share also my blessing. Yes. And now, let's do cooking time again. I will cook banana cue because I'm craving of banana cue for my merienda. It's 3:30, kakagaling ko lang sa work. So, I want to show you kung paano ako magluto ng banana cue at kung anong klaseng luto sa banana cue ang gusto kong kainin. Yeah. So, let's do it. A few moments later.
dati nung buntis ako. Ito pinag-abalahan ko. Oh. Sa mga mangyan, maraming tao kasi bumababa. Sigurado ubos lahat ng tinda ko. Yeah.
Sarap. Mainit pa.